accountability. Mauna ang nawala na og anam karong panahon na. Tungod kay matroma man kung maawawa ng estudyante. Hindi na lang pungson sa teacher. Hindi na lang pungson na mo perform o mo produce sa needed na task. Ang resulta, kada na yung performance or finished product nag-require sa eskwelahan o sa teacher, di na excellent. E basin mawawa ng bata, kung matawag ang ngalan niya, wala na yung accountability and responsibility. Mga bata, wala na yung pakialam. Eh, wala na may expectations. I don't care ang ito bang bata. Kaya maawawa na niya siya kung paninglan. Yung at-trauma. Mang, wala rin maningil. Okay ra dong. Okay ra. Kung okay ra ang okay ra, nawala na ang best. Nawala na gani siguro ang better. Enough na lang siguro ang good. Even sa recognition, nawala na ang first. Ang resulta, okay ra tanan. Na ganito i-post nang naging una, dahil kay honor karon. Okay ra tanan. Bisag dili okay, nga okay ra. Currently, nidaghan ng mga tao nga na-trauma. Pero sa tinuod lang ay disagree. Kaya sa una rin ng trauma, wala lang na record. Kaya wala may mga na-trauma sa una nga nagpa-therapy. Come on, sa inyo kasulti na kung ipang sulti.